Over. So, siya na lang. Bye. Good morning everyone. It's Monday. Ayan na. August 17 na. Hinatid ka. So, si Savi, hinatid kanina ni Bibe umaga kasi busy si Dodong ngayon guys. Kasi di ba kahapon hindi namin nasa Oli yung laptop, so he will bring it later. And may appointment siya sa hospital guys. Kasi medyo sumasakit yung paa niya. Phase over. Kasi mahilig siya mag-tennis guys. So ayan, it started there. And pag nag-stop siya tapos balik ulit mag-tennis, ayun, umuulit yung sakit. So ayan, ipapacheck niya. And what else? For the auto? Oh, so many things today. Yes. The laptop, auto, hospital. Kasi diba guys, wala kaming sasakyan, so we are just renting this one. So ayun, nagtitingin-tingin na siya kasi this is only good for 2 weeks. After 2 weeks guys, shoulder na namin. So ngayon, shoulder pa ng insurance. So ayun, need namin talagang maghanap ng sasakyan kasi ayan, alam mo yun, gold yung yung per day nito na sasakyan. And good thing cover pa siya now. So in how many days magiging, ayan, kami na yung magbabayad. So better ayan, maghanap na habang maaga pa. And ayun, si Savi, so sad kasi kasi 'di ba, nasanay na si Savi kasi school vacation, Dudong has no work. So nasanay na si Savi that he's always with us. And ayan, yung close lang din naman niya si Tante Karen niya, yung kasama siya sa vlog namin the other day. So happy siya, pero ngayon he's crying. Yeah. And me. Dada. Oh. Really? Over. So, oh, ayun. So sad. Alam niyo nung dumating siya sa bahay, kasi nga sabi ko, ikaw na lang muna maghatid kasi nagpre-prepare pa ako, naligo pa ako. And ayan, nagprepare pa ako ng baon ko kasi alam mo yun, tipid-tipid tayo guys. So nung hinatid niya si Savi yun, parang na-guilty siya. Pagdating niya sa bahay, Savi was crying. Yeah, it's only 10 minutes in. So ayun, 'di ba? Ganun lang naman yung mga bata pag ano. Pero usually si Savi, hindi yan ganun ka, ayan, crying baby pag hinahatid. So siguro nasanay lang siya na sa amin palagi. So ayun. Nga pala guys, may kwento ako. Nung, 'di ba, na aksidente kami last week, Tuesday. Tapos tumawag ako noon, I have to ask for a leave kasi nga may mga inaayos kami, hindi din naman ako mahatid ni Dodong kasi wala kami sasakyan. Tapos the next day, Wednesday, ayan, I have to work. So pero yung ano ko, yung charger ko nasa caravan, so I don't have charger, and then my phone was direct at that time. Tapos nung Wednesday na yun, hindi busy sa work, so pinauwi kami ng maaga. So ayun, nagbakasakali lang ako na sunduin ako ni Dodong. So sabi ko, love, pick me up, I'm drained. So ibig kong sabihin ng I'm drained, kasi dali-dali nga akong nag-type para lang ma-send. Kasi diba drain siya, tapos trinay ko lang i-on. Tapos as in, naka-text lang ako to message, and then it turned off right away. So sabi ko, I'm drained. Ibig kong sabihin, my phone is drained. Yeah, you could say, my phone is drained, not I'm drained. Kaya, I thought you... ayun, dali-dali siya. Kasi nga, diba, we had an accident the other day. So akala niya, I'm so weak, and ayan, na ano ako, nahimatay. So, Yeah. dali-dali siya pumunta. Tapos, syempre, si Savi, di ba, may mga minsan moody. So, we want to put Savi diaper, and then Savi was really, nay. And then, he was telling Savi, you have to, you have to hurry up because your mom is drained. Yeah, I was worried. Nakakatawa kasi pag sundo niya sa akin, guys, alam niyo ba, sabi niya kaagad, love, are you okay? Yeah, they just sent us home early because we don't have work. But you said you're trained. It's logo. As in, natawa ako guys. Kasi as in, Dudong really loves Inday. What's that? You love me. Oh, of course.
Natatawa ako guys sa reaction niya. Kasi parang siyang, as in, kinakabahan. Are you okay? What happened? Yeah. It's so sweet, ah. So sweet. I like it. Next time, be more clear, huh? Text. Next time, be more clear daw. Yeah. Okay. Complete. So ayan ang kwento guys. Nakalimutan ko ikwento pala the other vlog. Ngayon ko lang naisip kasi nga nag-drive kami papuntang work. So, ayun, malapit na ako sa work guys. And kita-kits uli mamaya. So, susunduin ulit ako ni Dudong. Do you want to know? Well, I think about you. Ayan guys, kayod-kayod na naman si Inday. So, ayan, mag-work ako Monday, Tuesday, Wednesday, tapos every Thursday free ako kasi nga nag-ask ako for a day off para kay Savi. And then Friday, so I just work 4 days a week guys. So, okay na yun para sa family. And ayan, gusto nga ni Wibe 3 days daw. Para, kasi, anyway, pag 3 days, makakasave din naman kami. Kasi 3 days din namin ilalagay si Dudong Gamay sa bantay niya. So, save din kami. So, ayan, malapit na ako. So, ayan na yung work namin. Until 5, guys. So, susunduin ako ni Dudong sa mamaya 5 o'clock. Ngayong hapon, mga Inday. So, we were going to pick up Savi. And, ayan, first time kong makasama kasi usually, pag pinipick up nila ako sa, ayan, sa work, dalawa sila. So, ngayon, na, ano si Savi, na last na pick up si Savi. Ayan, tingnan natin ano yung reaction kasi, hindi ko nakikita yung reaction ni Savi. Always si Wibe yung nagpipick up. So, ayan. Tingnan natin ngayon. A few moments later. Hello! Ayan guys, mga 30 to 40 minutes na kaming naandito sa bahay pero ngayon lang ako nakaisip mag-vlog kasi as in, sobrang crampy kanina ni Savi. And si Dudong yung gumawa ng dinner. So ito yung prepare niya guys. Charan! Ayan. Tapos ngayon, medyo okay na si Savi. Ay, okay na. Ayan, naglalaro sila. Tada! Oh my gosh. So, parang dalawang anak ko. Tingnan nyo. Oh. Neathod. Oh, Mario. Oh, love. Ang ilaw na tamaan. So, ayan. Naantay na lang namin maluto yung nasa oven. Tapos, oh guys, bad news, nakakainis. Kasi, ito kasi kumain kanina ng banana si Savi. Tapos, hinawak-hawak sa ano ko, sa shoulder. Ayun, 'di ba yung sa vlog namin kahapon, sabi nung sa Media Markt, ibalik daw namin with matching ito, yung laptop, yung sa laptop yung sinasabi ko, guys. Tapos ayun na nga, 'di ba nung Sunday nakatulog ako, so hindi din na ibalik ni Wibe kasi dumiretso na lang siya pag-pick up kay Savi. So, kanina, trinay ni Wibe, pumunta sa Media Markt, dala na to. So, sa madaling salita, wala dun yung nagsabi, yung customer service na representative na nagsabi na dalihin dito, tapos papalitan ng brand new. So, ayun na nga, dinala. Pagdating doon, wala guys, walang brand new. Kaya, nakakalungkot. So, ayan, disappointed kami kasi walang laptop na bago na naipalit sa, ayan, sa broken na ano namin, na screen laptop namin. So, yun. Kaloka. Excited pa naman si Wibe kasi nga papalitan ng bago. The laptop love. Ja, jammer hè.
Love thumbnail, love. Thumbnail. For the picture. Yeah. And then sad face. Okay. Damay to. Ay, ganyan na siya, guys. Ka-supportive. Pag sinabi ko, love thumbnail, tapos sad face, tapos gagan. First time ko tong ipinakita. Pero pag-iisipan ko muna if ikakat ko or hindi. Para kasing nakakahiya. Ganon talaga kami, guys. Pag sinabi ko love for thumbnail, yung thumbnail, guys, yung nakikita nyo, for example, may bago kaming video. Tapos, yun yung picture na makikita mo first before mo i-click yung video kung gusto mong kung gusto nyong panoorin or hindi. So, yun yung tinatawag na thumbnail. Tapos, minsan, kagaya ngayon, naisipan ko lang mag-thumbnail tayo. Minsan naman, wala lang. Kumukuha na lang ako sa kung ano yung video namin. So, yun. I said shit, and you also shit. Oh my gosh! Kaloka. Kasi di ba sabi ko, si Savi, as in sumusunod na siya sa lahat ng words na sabihin mo. Nasambit ni Wibe yung word na shit. Tapos ginaya pa naman ni Savi. Kaloka. So, ayun. Magiging aware na yan si Wibe. A few moments later. Natatapos pa lang kami mag-dinner. So, ayan, nag-aya si Dudong auto, Savi. Ayan muna. Nag-aya si Dudong maglakad daw kami. Pangtanggal stress. Kasi pareho kaming ayan, stressful week. So, first kasi yung laptop po, we are expecting na mapapalitan. Tapos, hindi siya napalitan. And then, yung sasakyan. O, yun, may gustong sasakyan si Wibe na, ayan, hindi rin na-go. Ano pa ba? Sakit ang ulo ko, basta sa mga nangyari. Kasi, syempre, di ba, nagbenta din kami, tsaka, bumili kami ng bahay. So, ayun, stressful yun. Tapos na, ano pa, yung sa accident. So, medyo ayan, motor. So medyo nagtanda halo-halo na lahat. So, yun. Pati si Wibe and ayan, mag-start na yung work ni Wibe next week, Monday. So, ayan, I hope hindi siya ganun ka maging stress. Stress. Last week. Yeah, narinig niyo. In my holiday. Searching Kasi, for a new car for the family. Kasi syempre, di ba guys, di naman kami mayaman. And, syempre yung price ng sasakyan dito guys, ang mahal. Ayan. If gusto nyo ng maganda-gandang quality, ang mahal. Yeah. And, What's up? yung sa insurance naman, syempre yung nasirang sasakyan namin, old model na din kasi siya. Kaya, yan, wait muna. May dumadaan na naman na motor. So, old model na kasi yun. Kaya, yung ibabayad sa amin, ano na din, ayan. Sobrang liit na lang din. Yung caravan, hindi pa namin alam magkano. So, kaya, para kaming natalo sa loto. Oh, It's like we lose. the lotto. Yeah, pero No. at least sweet pa rin. Because I have you. I won the lot. I won the prize. Mayroon na the talaga. first. And we also have Savi. Oh, yeah. So, ayan. Ang importante magkasama kami. Diba? Through thin and thick. Yeah. Me, Finn. So, ayan guys, before po natin i-end yung video, mag-shoutout muna tayo sa bago nating subscriber. So, comment pa lang niya kahapon. And, ayan, galing daw siya sa vlog ni Ikat. So, ayan, binisitan niya kami dalawa ni Indayen. And, ayan, shoutout sa'yo.
Eunice Baron! Ayan. So, siya na lang muna yung isa-shoutout natin guys kasi siya pa lang yung nag-comment na bago. Everyone is So- looking out of the curtain. So, Who is yun, there ay yung shouting? iba, paulit-ulit na namin shout-out. And shout-out pa rin sa inyong lahat. And I don't know what is he talking about. Papa, where? Ang daldal na hindi lang maintindihan. So, ayun. Thank you for watching our video. Till next time. Bye-bye. Bye-bye.